May pagawa nga ako sa'yo. Yung nasa lamesa. Ano nakita mo? 100. 100. Ngayon, gagawin ko, pagawa ko sa'yo, gawin mo yung word na cat. 3 moves lang. Gagawin mo yung cat word. C-A-T. Cut? Oh, cat na word. I-try mo. Paano yung cut? Ha? Sa 3 moves. Nag-bills pa tayo dito, oh. Ayan. Yung 100 gawin mong cat. Turo-turo na siya. Oh. 1. Ano? Yan gagawing cat. 3 moves lang. 3 moves lang. Oh. 1. Cat. 2. 2. Saan naman na? Answer mo na. I count. Oh, cut na. Ayan. Ansa, manana, amana. Naama na. Wala na. 3 move na. Dalawa nga lang, pwede. Baka kaya mo sa 2 lang. 2 move lang, gagawin mo cat. May kayo mag- Ikaw to. Cut? Cat. May kayo magaling. Ayaw mo. Ayaw mo. Malapit na yun kay Paloma. Pero, ano kasi, cat lang talaga. Saan mo po na? Ara na Oh, aran na naghanap. Oh, 3 lang, di ba? Oh, yan, 3. Oh. Aran naghanap na kahipunit. Oh, 100, di ba? Oh. 100. Oh, 100. 100 di ba? Oh. Oh, 100. Oh. Oh, 100. Oh. First move, ano? Yan. 2. Ay, isa. First. First. Oh. Second. Second. Third. Oh, cut. Wala Ano? ka. Ay, spirit ko. Maro ka. Ikaw ulit. Me. Focus, Dai. Focus. Wala na. Palita. Yan. Cut. Cat. 1. 2. 3. Very good! Ade. Wala mo. Ice candy. Ice candy, ice candy. Ice candy, ice candy, ice candy. Oh, bilis. Oh. Another one, another one. Happy? Happy? Madami. Wala na. Gawin mo cut. Zelda, Yes. nakita mo ba tong words dito? Opo. How can you read that? 100. Yeah? So, you see a number 100, right? Yes. But now, I want you to make a word cat in 3 moves. Can you do it? You want to try? Sige, try natin. Okay, let's do this. Take your time. That's the first move, and the second move is... That's the third move. Oh, you can't read cat in kait. Do you want to try again or... Try again. Okay, that's the final Okay. tryout. So do your best. That's first move. Your second move would be that one. So how about the third move? Wala, hindi ko kaya to. You're almost there. This one? Ah,
Where do you want to put that? Here. Okay, but how can you read that? Cat. But there's a L in the bottom. So, you want me to reveal it to you? Reveal. Okay. So, I'll reveal it to you now. Let me do it. This word first. No, not Pina. Okay. I'll show you in 2 moves only. So, here, I will get this. Put in here. Talo din. There. Can you read it for me? C-A-T. Cat. Wow. Thank you. Jules. Anong nakikita mo sa harap mo? Sticks and squares. Sticks and squares. And then, ano yung makikita mo? Is it a number? Yeah. 100. Hundreds, diba? That's the challenge. Do that 100 numbers into a cat word in 3 moves only. 3 moves. Yeah. So, paano? It should be 3 moves only. Cat as in word. Yeah, say AT. C-A. One, 2, 3. Pinahirapan ko si Kuya. 3 na ba yung steps ko? 2 pa lang at ilang moves na. One. 1, 2. 2, 3. 3. And then, is that the final answer or you want to try again? Yeah, I think it would be better pero siguro ito na yung pinaka-biggest na pwedeng puntahan. Okay, so that's your final answer. Yes. Okay, then I would say that this is incorrect. Sige, show me how you do it. Okay, I will start now. Okay. Okay. So, key, 1 move, and then 2 moves. Okay. Can you do it? Yeah, sure. That way, it's gonna get the end dot. Gotcha. Yeah. Beng, ano nakita mo dito sa kamay ko? Yan, walas ting-ting. Walis ting-ting. Okay, wait lang. Papagawa ko sa'yo, ha? Yan, linisin mo nga. Para klaro. Yan, gagawa muna ako ng... Dito yung saksak oh, taas. Dito. Yung mga ba? Pero sa mga ding-ding. Yan oh, huy. Kulang ng... Sagdan. Yan, isaksak dun sa May taas. kulang ng Mamaya isaksak. isa. Ano kulang isa? Walo yan eh. Wait lang, hanap din ng isa. Ayan, ito isa. Ano makikita mo? Anong mababasa mo sa 100. 100, di ba? So, ang gagawin ko, ang papagawa ko sa'yo dyan, yung 100, gusto kong, sa 3 moves mo lang, gagawin mo yung cat na word. 3 moves lang, ha? Cat na word, say 80.
So, tingin mo, kaya mo? So, i-try mo. Wait lang, hindi pa ako nag-video. Kita excited? So, ready ka na ba? Kaya mo? Ewan ko. Sige, 3 moves lang ha. Ready ka na ba? Kung ready ka na, umpisan mo na. Grabe, 3 mode. Yeah, at kung ano mo, ayan o. Yan. Yan, kapalit. Hindi ko kaya. Hindi mo kaya? 3 moves lang. Try mo. First try mo. Ano? Ba't parang maging 3 move? Basta, pwede yan. Pwede yang maging... Sa 3 moves mo magiging cut yan. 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 Ay, mali. Focus. C. Hanapin mo sa may lagay yung C, tapos A, tapos T. Si... Ano na siya? Cut na siya. Ayan na, cut oh. Kata ba yan? Hindi pala. Ano oh. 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 4 din siya. Ay, ang galing mo. Nakuha mo nga. Ha? Yan nga yun. Yan ba yan? Oo, yan yun. Ang galing mo ah. First subok mo pa. Nakuha mo. C-A-T. Yan yun. Ganyan oh. C-A-T. Wow, congrats. Uy, ang galing mo. Ang galing mo naman. Isang try mo lang. Woo! Paris. Hindi ko inasahan yun. Ha? Hindi ko inasahan yun. Hindi ko nasaan pala. Hindi. Wala na. Parang ka nang nagluluko eh. Panis.